Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH, Buhay Probinsya. Tara na sa aking munting bukid. Ayan, kasama ko ang aking pamangkin, si Greg. Ayan, para ipakita sa inyo, ayan, kung saan nagmumula ang ginagamit naming tubig dito sa munting bukid. At ito na nga, dito nagmumula ang ginagamit naming tubig. Ayan, kung mapapansin nyo, may nakabahong hose. Ayan. Ang hose na ito ay papunta doon sa aming munting kubo. Ayan, ang layo nito siguro mga nasa 100 meters. At kung mapapansin nyo, maraming puno ng tibig. Ayan, halos tabi-tabi ang punong tibig dito. Ayan, may mga bunga pa nga ito sa puno. At pinaniniwalaan na ang puno ng tibig ay ito'y nagbibigay ng tubig. Ayan, ang tawagin nga ito ay watering tree. Ayan. Matagal na itong tubig na ito na kinukuha na namin. Siguro almost 3 years na. Ayan, tuloy-tuloy ang daloy lang nito. Ayan, ipapakita ko rin sa inyo mamaya yung pinakadulo nito. At makikita mo dito sa paligid, halos maraming puno ng kahoy dito. Ayan, mga ilang pirasong punong tibig din. Kaya siguro, ang lugar na ito ay maraming tubig. Ayan. Siguro sa dami ng tibig dito, ayan, nagkaroon ng pinakabukal. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo nga, yung mga bunga nito, nagkakaroon ng parang dumadalo yung tubig. Ayan. Ko-close up nga natin. Ayun, oh. Kitang-kita mo na pumapatak yung tubig. Ayan, at ito yung puno niya. Marami na rin bunga. Ayan lang siya. Kung mapapansin mo, nandun yung pinaka-hose natin. Nandito yung puno ng tibig. Ayan, maraming puno ng tibig dito. Papakita ko na rin sa inyo. Ayan, at ito yung munting sapa dito. Ayan, mga punong tibig yan. At mamaya, pupuntahan natin yung pinakadulo nitong hose na ito. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalakas ang daloy ng tubig. Ayan, at ito na nga, nandito na kami doon sa dulo ng hose. Ayan, para ipakita sa inyo yung daloy ng tubig na nagmumula doon sa aking munting balon. Ayan. Ayan, buksan mo na, Greg. Titingnan natin kung malakas yung daloy ng tubig. Ayan. Ito yung nanggagaling tubig. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Pasiritin mo nga, no? Tingnan nga natin kung malakas. Ayan, malakas. Wow! Ayan. Ito rin yung ginagamit nilang panlaba, pang paligo. At the same time, hindi na sila bumibili ng mineral water. Ayan, dito na rin sila umiinom ng tubig. Ayan, bukal ito, malinis na malinis. Yan, itatry ni Greg. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ayan, yung aking pamangkin, itatry niyang uminom ng tubig. Ayan, natural water. Ayan. Ayan, at ipapakita ko rin sa inyo. Ayan, susubukan ko rin uminom ng tubig. Ayan, okay ang lasa. Ayan, nakakatuwa dito sa probinsya. Ayan, wala na kayong babayarang tubig. Ayan, makakatipid kayo. Mga sariwang gulay, makakain nyo dito. Sariwang hangin, malalanghap nyo. At maririnig nyo. Ayan, mga taghoy ng ibon. Ayan. Nakakatuwa. Ayan. Itatry ko rin
na uminom ng tubig na ito. Ayan. Hugas muna tayo ng kamay bago uminom. Ayan. Ayan. Siyempre, hilamos muna bago uminom. Mumug muna. At ayan, itatry nating uminom na ng tubig. Yan, natural. Yan, masarap. Sarap. Ayan. Napakasarap ng tubig. Ayan, hindi mo na kailangan bumili ng tubig dito sa probinsya. Ayan. Ganyan lang ang buhay dito sa probinsya. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, God bless po sa lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos. Mabalos.